bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pag Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang hapon draw para sa draw number 2067. Pangasinan, let's face Small Town Lottery. I'm ready. First winning number ay 25. Number 25. Ibabalik po natin ito para sa second winning number. I'm ready. Ating second winning number ay 20. Number 20. Official winning combination for our 8:45 p.m. draw today, January 30, 2024 are numbers 25 and 20. 25, 20, and exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Melissa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuuro sa pagtulong. Maraming salamat. Lahat ng minimiting magkakamtan sa PCSO. Official draw result for January 30, 2024. 8:45 p.m. draw are 25 to 20 sa order.